Nagmistulang malaking canvas ang mahabang pader na ito sa Urdaneta City dahil sa mga makukulay at agaw pansin ng mga obra na nagpapakita ng mayamang kultura at pagkakakilanlan ng mga taga-Urdaneta. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng taunang selebrasyon ng City Fiesta ng Urdaneta City. 15 nakakamanghang mga obra ang makikita na likhang kamay mismo ng mga kabataan sa mga piling paaralan sa syudad at amateur artist mula sa mga karatig bayan. Bawat grupo ay binubuo ng tig-5 miyembro. Team is Proud Taga-Urdaneta and with the touch of innovative city. Gusto namin siyang i-showcase kasi yung mga artists natin na mapakita nila yung skills nila. Being in Urdaneta, mapakita nila na proud sila. Tapos by way of painting, ganun po, ma-showcase nila yung artists. Prominente sa mga graffiti artworks ang ilang mga simbolo na nagpapakita ng pagkakakilanlan ng Urdaneta City. Nandyan ang simbahan ng Our Lady of the Immaculate Conception, imahe ni Fray Andres de Urdaneta kung saan ipinangalan ng syudad, mga makukulay na ani sa Bagsakan Public Market, at hindi mawawala ang kalabaw na opisyal na simbolo ng bayan. Kabilang sa mga talentadong artist na nakilahok sa patimpalak sina James Cyrus at Arthur Ethan ng International Colleges for Excellence Incorporated. Anila, ito ang kanilang unang beses na lumahok sa ganitong aktibidad. Masaya po talaga siya, like parang mas na-express po namin yung pagka-creativity po namin, knowing na like may pa-competition, like ganyan. Syempre nakaka-inspire rin po na sumali kasi may prize, ganyan po. And then syempre yung memory po na na-make namin, ganun po. Kailangan mo talagang tiyaga talaga kasi since medyo malaki yung wall and kailangan talaga yung concept nyo mabuo talaga. Makikita nyo po ba tong kalabaw na to? Yung The Metamorphosis po yung title. Then, we modernized it para mapakita na this is what Urdaneta could become in the future. Tapos ito rin po yung city na nagre-reflect doon sa concept po namin na yun. Since innovative city po yung concept namin. Doon yung laman po nung jeep is yung nasa logo po ng Urdaneta, which is yung mga agricultural products. Then yan is Mayatan Tatta, which is one of the tagline of Urdaneta po. Colorful and meaningful naman ang naging atake sa obra ni na Roseville at Katrina ng Pangasinan State University Urdaneta Campus. Sa kabila umano ng hectic schedule bilang isang architecture student, kanila umanong pinursige na matapos ang kanilang obra. Sa overall experience po, okay naman po siya. Kasi bago lang din po sa amin, parang out of our comfort zone kasi po yung graffiti, di ba, naiibang style po sa architecture, kaya yun po. Nag-focus po kami sa parang BGC type na mural na graffiti. We want it to be interactive, colorful. Aside from it po, yung colors po is representing the innovative or the future of Urdaneta, which is colorful. It is blossoming po with the leadership of the mayor. And beside it po is the Carabao. Also po, we've added the Arco and the Simbahan of Urdaneta for the religion. We want it to be colorful. Kumbaga po, makikita na kapag tinignan, ito pala yung Urdaneta. Hindi na po kailangan mag-isip ng napakalalim. Nandyan na. Kita na nila yung meaning. Maaaring bisitahin at magpa-picture sa mga obrang ito sa gilid lamang ng Urdaneta City Cultural and Sports Complex. Ang graffiti walls na ito ay nagpapatunay sa sense of pride ng mga taga-Urdaneta na kanilang naipamala sa pamamagitan ng kanilang talento at pagkamalikhain sa ngalan ng sining. I'm inviting you all na sana bisitahin niyo po yung mga ginawa po ng ating mga kabataan at para ma-promote din po natin ang ating city at sa gaganda rin po ng ating fiesta. So marami pa po kaming mga bagong mga events na hindi niya pa nangyayari dito sa Urdaneta. May mga electric float parade sa Sunday, may SK night po kami sa next Monday, and then may Urdaneta Got Talent, which is bago rin siya na event to. Kakaabang-abang po siya. Lester Narag, Balitang, Solid North.